So ayun mga ka-rides, dahil nasa Montalban na rin tayo, ay yun, didiretso na tayo doon sa pupuntahan natin na tinuro natin nung pumunta tayong Wawa Dam, yung pakanan. Kasi hindi natin na ituloy nung nakaraan, diba? Kasi napagod ako. Ngayon ay pupuntahan na natin. Try natin kung ilan yung mapapasukan nating para pagagalaan. Pero siguro mga dalawa o yung isa lang. Hindi, pero ang target ko dalawa. Pag okay pa, didiretso ako sa pangalawa. So yun mga rides, turo kasi nyo yung daan. Same pa rin mga rides, dito pa rin yung daan natin diretso. Yan bro, bundok. Kaya tayo ng bundok mga rides. Right, sa baba pala akong ilog, papakita ko sa inyo yung isa. Pwede kang pagalaan dito. Ayan. Uy, grabe yung lubak. Kaya masiguro to. Kaya. Malalaking truck kasi yung dumadaan dito eh. Ang laki ito. Ano? Hindi ka maligo dyan. Mga bay-bay oh. Oh, yan, manaligo nga. Mahinig. Ano pa rin ito? Sarap mag-inom dyan sa tubig, oh. Yan, linis, oh. Ano? Mababaw lang. Hindi ko pa napasok yan. Yan, malalim oh. Oh, may isda. Pero di tayo dyan. Balik na tayo. Balik tayo dito sa Pakaliwa mga ka-rides. Swimming pool tayo, siyempre. Bango ng barbecue. Dapat pala nagbango na lang ako. May kanin lang eh. Para may baunan ako no. Plano kasi eh, umuwi rin kagad. Nandito na tayo sa mga Wawa. Yan. Diretso lang ako, may bibili lang siguro akong saging. Tapos mainom na tubig. Diyan yung punta natin. Sana. Yung saging. Sana yung mga may mga saging na nilaga. Nilaga ba tawag doon? Ito yung tourism office. Yung mga pwedeng punta Pamitinan Cave, Tuay Falls, Mount Pamanita, Mount Taponang Banoy, Mount Susung Dalaga. Susung Dalaga. Saging, kabili. Ito pala yung tourism information.
temperature information. Tapos yun, pag pupunta kayong Wawa, pwede kang mag-park dito o doon, marami doon. Saging, wala. Nilagang yung saging. Doon na lang ako sa taas bibili mga karay. Wala mabili dito eh. May tindahan naman yan doon. Ay, kung nakita. Ayos. 53. 52. Medyo na yan. Saging sana ka to. Hindi luto. Maraming saging. Dito. Uy, for sale na. Ang maganda tambayan yun. Mount Balakpak. Parang isa lang mapupuntahan natin ngayon ah. Yung plano ko talaga puntahan mga ka-rides, kailangan pa nating maglakad. Kape. Hindi kayo magkape. Dito yun eh, may
nagbibentang saging ka wala. Kapi lang. Nakapal. Maraming pahon to dito mga karay. Maraming umaakyat dito na nagbibisikleta. Kasi gusto nila subukan yung tuhod nila. Bala ko puntahan. Yung ano, Tagpuang Batis. Tagpuan ba? O bilhin na lang ako ditong tubig. Okay. Bili ng tubig mga ka-rides. Kung gusto nyo umakyat mga ka-rides, no, may mga tricycle rin dito pa akyat. Tapos kausapin nyo na lang pagbaba. Wala akong mabiling saging kasi dyan tayo akyat mga ka-rides. Pero saging lang para tubig na lang siguro. Baba tayo mga ka-rides. Hindi ko na puputulin yung vlog para makita natin kung ilang minuto yung paglalakad natin papunta doon. Ay, dapat hindi sa mukha ko yung nakatutok. Diyan tayo galing. Ayan, kakalakad pa lang naman natin. Hindi dapat sa mukha nakatutok. Sabi ni master kasi daw di naman mukha yung iba vlog yung daan daw. Iyo. Medyo malayo-layo to ng konti mga ka-rides, no. Mga nasa ano siguro 10 minutes. Noong kami kasi mabagal kami maglakad eh. Tatlo kami noon. Yung isa kong katrabaho. Yan. Tagpuang Batis dito mga ka-rides. Tagpuang Batis. Hindi na tayo kukuha ng cottage. Dahil ano lang tayo. Saglit lang. Pag nakapag-vlog, naligo. Na-vlog yung lugar. Okay na. Tapos punta tayo dun sa Tagum Paraiso. Dun daw sa may baba. Dati may bunga itong mga ka-rides, oh. Ngayon wala na. Itong bayabas. Nako, nayari na. Baka nawala na naman yung balaklava ko. Yan na. Kakangawit magbitbit ng helmet. Ayun naman sa ulo. Yan. Yung mga dadaanan mga rides, daming saging. Yo ho ho ho. Lahat iniwan ko na lang yung helmet ko eh. Ano? Ganda mga rides oh. Yung bundok. Yung pababa, may ari daw siya ng ano ng sa may Wawa. Baka may spot siya doon. Pero naggagala pa rin siya dito. Hop. Tagpuang Batis. Kanan kasi may ibang daan. So dito tayo kanan. May araw para hindi kayo mawala. Kaya ng motor to dito mga ka-rides. So yung mga enduro. O yung matataas na motor. Konti. Kahit yung mga Rossi, yung may-ari ng ano pool,
ay may motor siya. Dinadaan niya dito. So, siyempre, pag nasanay ka, kaya mo na to. Kaya ito na XRM eh. Yun nga lang, pagpapawisan ka. Yung pabalik nito yung mahirap mga ka-rides. Lalaki tala butas ng ilong mo dito. Pag pabalik. Yan, puro pababa yung papunta. Ilang minuto na tayo nagre-record. 3 minutes pa naman. Mabilis lang to. Kasi ako ngayon mabilis akong maglakad. Dahil maliban sa mag-isa ako, wala akong bitbit. Nung nakaraan kasi, ay may dala akong styrofoam na puno ng hilo tsaka isda. Kaya mabigat. Doggy! Mabait yung doggy. Anak ko doggy. Mabait doggy. Dati ano lang to eh. 50 pag umaga. Yung dator 100 kung sa gabi. Dito kami nag-camping. Diyan yung may tent na yun. Yan. Whole cage 50 pesos. Per bato lang may dalang alak. Salamat. Alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon lang. Kung dator. Pero pwede kayo mag night swimming dito. Dati dito kami. Nakalimutan ko lang yung renta sa mga cottages. Pwede kayo mag bonfire dito. Yun. Bilhin mayata, hindi ko mga cottage. Mga ka-rides dito. Kailangan pa natin maglakad. Iwan natin yung motor. Parking, motorcycle is 20. Tricycle 30. 4 wheels 50. Parang walang tao ngayon mga ka-rides dahil wala mga ibang motor na nakaparada dito. Ako lang. Ganda kasi puntahan dito mga ka-rides dahil walang gaanong nagpupunta. Hindi pa siya gaanong crowded. Gamit lang ako. So yun mga ka-rides, may makakasabay pa tayo. Sakto yung pagpunta natin, dyan din sila eh. May mga sumabay. Hindi sumabay. Kakarating lang din nila. Mga ka-rides. Nung nakaraan, napunta ako dito. Talagang solo namin tong area sa gabi. Nung papunta kami, sakto, paalis na yung mga tao. Tapos nung gabi na, kami na lang natira. Pero ngayon ay may nakasabay tayo. Hindi rin sila kumang cottage. Babayad lang entrance, naliligo lang. Itindahan rin naman sila atin dito. May binta silang uling. Yan mga ka-rides. Buti may dala akong tsinelas. Kasi pagkatapos natin dito, lilipat tayo sa kabila. Pag nakaligo tayo, nakakyat rin tayo. May ginagawa sa siga mga ka-rides. Lagi. Ay, hindi ko nakatanong kung magkano yung cottage. Nakalimutan ko to, 350. Yung bayad namin dati dito. Nakalimutan ko. May nakatayong tent. Kaso yung helmet ko, dito ko na siguro iwan. Ako to, mainit. Para makaliguan ng maayos yun. Isa lang yung pool. Yan. Isa lang eh. Di pa nun sila naliligo. Doon yung bisan. Malamig pala kahit mainit ah.
Malamig yung tubig. Kahit sobrang direct ng araw, malamig pa rin. Saglit lang tayo dito mga rito. Ang kamera. Simula pa lang din sa pag-vlog. Sabi mo. Ano? Kita ba? Ayan. Ano pangalan mo, boss? Anong din? Anong din? Ah, siya na pangalan. Message mo na lang ako pagka. Sige, sige. Pakilala ka lang. Ayan, bangka. Ah, may babalikan pa tayo mga karid. Ayan, mag-iikot pa ako dito eh. Ano magdala ng mga gamit? Ano, mga kagulan? Kagulan. Ano ang full time ko dito na? Wala, may tawag Sige. ulit doon, nakikita. Kaya mo water din. Mga anong oras kayo pupunta doon? Ngayon? Oo. Mamaya pa. Kumahapon pa. Ah, sa susunod na lang pupunta. Kasi mamaya pupunta pa ako. Tagpo. Nakatagong paraiso. Parang dito lang bandang baba. Hanapin ko pa eh. Tago nga, hanapin ko pa. Sayang talaga, wala. Mamaya na lang hapon, dadaan siguro para pagawa ng sticker. Kasi yun nga, tulad ngayon, may mabibigyan sana akong sticker mga ka-rides, no? Mamaya na lang pag uwi natin, baka dadaan ako. May nadaanan akong gumagawa ng sticker eh. Yan. Lublob lang ako saglit, tapos hahanapin natin yung ano, nakatagong paraiso daw. Kaya hahanapin pa talaga. Mababaw lang 'to eh. Si ano pala yun? Shoutout kay Boss Tanong, no? Ino-offer niya yung ano niya, yung campsite. 30 lang daw pamasahe pag may kasama. Pero kung mag-isa tulad nung dati na ginawa natin, 300. So, kaso next week, sakto nga, next week na ako pupunta kasi dapat may High Laguna ako next week. Hindi next week, yung Sabado. Dapat may High Laguna ako pupunta. Kaso baka dito na lang siguro sa campsite. Ilog din yung pagliliguan doon. Sabi, may ano siya, pinakita niya yung page. Try na lang natin. Lilipat pa ako mamaya. Malamig yung tubig, sarap lublob. Hindi na ako magbibihis. Tapos diretso na ako, hanapin ko yung nakatagong batis. Pupunta sila dun sa campsite nila, kaso hapon pa eh. Kaya ako, ano pa ako?
Dito pa ako. Yung bag natin mga ka-rides, pwede natin hugasan. Dahil na nagkaputik. Nilagay ko kasi sa motor. Nanon ng sapatos eh. Ayaw matanggal. Hindi ko pa nalaban. Ano yung kay Ivy? Wala nga. Wala. Ito pala yung source ng tubig mga ka-rides. Source na ang tubig. Running water to dito mga ka-rides. Ayun mo, maganda. Dito ang tubig. Ayan. Maka ano pala to. So yun mga ka-rides, tapos na ako dito. Yung lalakarin nyo pala, yung ano lang 5 minutes. Ang pabalik yung mahirap kasi puro packet. Tapos na ako dito. Doon naman tayo sa nakatagong paraiso. Good luck sa paghahanap kasi nakatago nga daw eh. Blessed So yun mga ka-rides. Yung paakyat yung mahirap nga sabi ko. Kakakyat pa lang natin. Hiningal na agad. Lagi hindi na ako nagbanlaw para malamig sa katawan tayo. Init. Lalakad pa tayo. Yung mga ka-rides sa baba ng bundok na yan, dyan yung nagliguan natin. Ay nga.